Inalin. Iba naman yung kasama ko ngayon. Binalikan lang namin yung pwesto. Ayan. Liliwanag pa lang. Nakabike lang kami. Thank you. Yan yung bala ko. Yan o, kalibutad. Sabi, kolbog yun. Oh, di ko na video ano. Palit lang to. Pahirapan dito sa taas ng puno. Mini. Pero nakita ko to parang binihi lang. Pero malaki na rin oh. Oh, ganito lang ako. Talasan mo niya. Okay. Mahirap yung ganyan. Pumunta sa ilalim yung isda. Sige, talas. Bita mo niya yung tikot. Malalam yata kinai. Lupang minta na ilalam. May mapatad yan. Malalim. Singkabaning ang palalalam. Tagulya pala niya. Sumabit. Hello. Makaltolerat ang ka rin. Wala, dagulda. Malaki pala eh, no? Gloria pala, kaya malakas eh. Gloria ayo. Uli pa ko niya gini. Gloria oh. Laking Gloria oh. Nahati yung braided ko. Mahirap, di pa tinamaan. Pero naninibago talaga ako sa pagbaril ko. Isang buwan kasi.
Isang buwan ako hindi nakalabas. Gay kimurat na nanding kita. Tanida na pangaragulo tilapia kita sulok. Nutuling. Latihan. Matingkan? Salang yan eh. Masukal ken. Mukhang malaki to. Bigat. Ah! Punta na ba? Ay putay, daan namin sa lalaki yan. Maliit lang pala. Gloria pa? Kaya pala bumigat. Inila niya yung tali ko sa ano. Yan ang maganda sa braided, kahit na tilahin mo yan, hindi yan mapuputol. Kung tansi lang yan, babalik na sa'yo. Oh, maliit lang, oh, Gloria, oh. Yun yung tiksay. Tsamba-tsamba lang. Layo, oh. Pawis na ako. Kaya pala matuling la Gloria la. Pwede na. Post ko muna ah. Kala alam na nita. Pop. Ay, tanda na, lain. Kalulub. Ay. Aro. Nanyang asan eh? Dagul na. Tanda na. Buligya. Manangking kaya ni? Maputat. Dalag to, dalag. Dalag oh. Kala. Sabi mo. Aray. Dalag to, dalag. Lang, hirap dito sa taas.
Makakasay na ge? Makasip naman na. Dalag oh. Maliit lang pala eh. Pigay ang atangat ke. Sa laki oh. Talaga yan oh. Pawis na ako. Nadali ko oh. Mabilis ang putok. Oh, ayos ba? Mang Tony, gayang-gaya na kita. Mang Tony Hunter. Pati pala yung ano, nagtitinda ng balot sa amin. Si Kulot, meron na rin channel. Kulot Hunting Fish. Search nyo. Kala ko tilapiyang malaki eh. Kasi ang lakas niya eh. Tamtaman niya. Unas. Tuloy ang barel. Tilapia. Plapla. Yan, 5 finger. Yan, mana nga. Yan oh. Pwedeng pamaypay. Mukhang hindi na naman tinamaan ah. Buiset. Kakarga muna ako. Pag nagkakarga ako, ito, di yan nakaharang. Tutulak mo lang yan. Tapos pwede mo na siyang kargaan. Ayan. Iikot mo lang. Pwede mo rin siyang ibaba. Katulad nung ginagawa ni Leon. Nisap. Ay, laki niyan. Pumipitik-pitik pa oh. Okay, pause. Sayang memory. Diyan oh. Mainit. May tapos ako pala. Maski yang ikipo yan. Hindi ko sakit. Latihan. Wala wala. Buwan. Two in one. Di ko na napapakita yung putok kasi mahirap nang i-play yung ano. Ari. Tsaka maubos yung memory ko. Kung tuloy-tuloy. Ay! Nahulog. Bale, nandun lang. Hirap kasi yung pwesto eh.
Bababa muna ako. Matumal na. Baka mahulog. Ano eh, 9:40 na. Uwi na kami. Yung huli ko, may dalag. Tsaka nakakita ko ng halaman. Ibobonsai ko. Yan. Happy. Takto yan eh. Yan na. Mamaya papakita ko, magpipiknik kami. Pabalik ako doon sa kanila. Yan, uwi na kami. Ayan yung mga ano namin. Ito yung service namin. Yamaha, tsaka ano, Honda. Tipid siya. Yan yung uli namin, oh. Ayos. Balik ko, kasama ko. Gamit ko, okay na. Ayan lugar. Maraming salamat. Hintayin nyo yung video namin mamaya, magpipiknik kami. Asian Cook tayo. Ayos. Uwi na kami.